Turn your Bibles with me to 2 Peter chapter number 1. Okay? 2 Peter chapter 1. And we will be reading from verses number 5 to 8. Okay? 2 Peter chapter 1, verses number 5 to 8. The title of my message today is 7 Up. Pambihira. 7 Up. Okay? Sino kada kayo ti makaamupay lang dito ang soft drinks? 7 Up. Yan. Yan ang title ng ating mensahe ngayong umaga. What's the title? 7 Up. Okay. At ang 7 Up na ito ay nasa 2 Peter 1, 5 to 8. The Bible says, "And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge, and to knowledge temperance, and to temperance patience, and to patience godliness, and to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness charity. For if these things be in you and abound, they make you that ye shall neither be barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ." Lord, thank you that you saved us. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat na kami ay patungo na ng langit. At salamat, Panginoon, sa inyong banal na salita, the Holy Word, and thank you for your Holy Spirit. Dalangin ko that as I speak and teach this lesson today, that you will speak into our hearts in a very personal way, realizing, dear God, that our Christian life is a journey. It is a journey that is progressive. It is a journey that brings honor and glory to your name. Salamat, Panginoon, for the privilege to glorify you with our lives. In Jesus' name, Amen. Please be seated. 7 Up is a lemon lime soda brand that was owned by Dr. Pepper Snapple Group, with origins tracing back, matagal na, 1920 pa. It's the oldest remaining lemon lime soda brand. There are several theories why it was called 7 Up. But one of the most significant theories was that it was a product of 7 ingredients, which is sugar, carbonated water, essence of lemon and lime oils, citric acid, sodium citrate, and lithium citrate. Sino sa inyong dumudugo na ng ilong? Ano ba yung mga yan? Mga chemical terms. Yung salitang up was part of the name that referred to the lithium mood lift. Okay? So this 7 Up lifts up your mood. And today I bring to you the 7 ingredients that will lift up your Christian life. Nais nyo ba ng inyong Christian life ay umangat, lumago, maging kagamit-gamit, totoong pinagpapala, at inspirasyon sa marami? Mukhang hindi yata interesado ang iba sa inyo. Huwag ko na lang ituloy pag hindi kayo interesado. Would you like your Christian life to be truly blessed? Okay. Narito ang 7 sangkap. The 7 ingredients that will lift up and make our Christian life to abound with many blessings. Nakalagay dito sa verse number 5, beside this giving all diligence, add to your faith. Now, ang pananampalataya ay hindi kailangang dagdagan para maligtas ka. Naligtas tayo sa pananampalataya. Ngayon, dahil tayo ay ligtas na, may relasyon sa Diyos, nakasulat ang pangalan sa langit, we are still on earth, not in heaven. And while on earth,
The Lord wants us to abound, to increase, to prosper. Naintindihan niyo ba yon? Okay. Kaya binigay niya rito ang 7 sangkap. Sabi niya, bilang isang mananampalataya, kumbaga sa building, your faith is your foundation. What is your faith? Everybody say that word. Ano ang ating pananampalataya? Foundation. Pundasyon ang ating pananampalataya. Pero hindi ka naman pwedeng tumira pa sa pundasyon. Kinakailangang maglagay ka ng structure. Poste, beam, ground beam, slab, at lahat-lahat pa. Roofing, napakadami pa. Pero ang ating pundasyon, pananampalataya. Kaya itong usaping ito, usaping mananampalataya. Tanungin mo ngayong katabi mo, are you a believer of Jesus? Okay. Because if you're a believer of Jesus, para sa'yo ito. Para sa'yo ang laban na ito. By Manny Pacquiao. Okay? So here are the 7 ingredients. Sabi rito, add to your faith, virtue. That's number 1. And to virtue, knowledge. Number 2. And to knowledge, temperance. Number 3. And to temperance, patience. Number 4. And to patience, godliness. Number 5. And to godliness, brotherly, and to brotherly kindness, charity. Ilan lahat? That's why it is 7 up. Alam nyo, ang excellence sa buhay ng Kristiyano, hindi yan nakikita sa ating itsura. Tignan mo ngayong itsura ng katabi mo. Mukha bang magiging successful yan o hindi? Hindi mo pwedeng husgahan sa itsura. Kung siya ba'y singkit, kung siya ba'y pango o matangos, maitim o hindi, hindi yan nahuhusgahan sa hitsura, mga kapatid. Kundi ang matagumpay na buhay Kristiyano ay nakadepende sa 7 sangkap na ito. Nais nyo ba ng inyong buhay Christian life ay matagumpay? Ito ang 7 sangkap. Kaya, pambira, wag mong sabihin, ako'y maitim, wala ng pag-asa. Ako ay pango, ako'y pandak, ako'y ganito. Hindi po sa hitsura nakikita yan. Kundi sa mga sangkap. Amen po ba? Okay, so let's go. Now, sabi rito, add. Ano ba ang add? Ha? Dagdagan, huwag bawasan. So, ang buhay Kristiyano, mga kapatid, meron kang effort na gagawin. Yung iba sa inyo, mukhang ayaw mag-exert ng effort. Di ba? Na hindi nga maka-amen. Alam nyo bang pag-amen, effort yan eh. Yung ikaw ay umupo, tapos nakatutok ka, seryoso sa preacher, effort yan eh. Eh, iba walang ka-effort, kaya yan, nakatulog. Ha? Pag umupo, parang nasa bahay lang. Akala niya, butakan niya. Walang effort. Lahat ng tagumpay, may effort involved. Oh, pwede ka bang, tingnan mo ha, pwede ka bang maging cum laude na walang ka-effort? Nakakita ka ng estudyante, tutulog-tulog, hindi nagre-review, hindi pumapasok sa school, walang ka-effort mag-aral, first honor. Nakakita ka nun? Tignan mo yung estudyanteng walang ka-effort sa kanyang pag-aaral. Imbes na nasa eskwela, nasa bilyaran, nasa basketball, nagbubulakbol, nagkakating classes. First honor yan. First honor sa mga bagsak. Walang effort eh. Ngayon, gusto mo na ang buhay mo pagpalain. Gusto mo ng buhay mo, example, inspirasyon. Gusto mo ng buhay mo, magamit ka ng Diyos. Mag-effort ka. Sabi mo sa katabi mo, mag-effort ka. Oh, sabihin mo ng time-team, mag-effort ka kasi sa Christian life mo. Oh, di ba? Speaking of effort, itong mga choir natin, itong mga orkestra natin, mga nasa AV, mga ushers, matinding effort ang ginagawa dyan. Alam nyo ba yon? Tayo ang effort lang natin, dumating dito
Sila, ang effort, ihanda ang magandang service. Matinding effort. Amen? Kaya alam nyo, pambihira, matindi yung practice ng choir, 3 awit yon. Ilang linggo nyo pinagpraktisan yan? Ha? 3 weeks? Oh, pambihira. Oh, baka naman, mga kapatid. Kung kayo ay may kaunting nilalaman sa bulsa, baka naman. Mamaya maririnig yung orkestra. Oh, ang sasabihin nila niyan, sana all. Amen. Effort. I mean, were you blessed, mga kapatid? Ewan ko lang doon sa mga nasa live stream, nasa Zoom, kung maganda o yung outcome ng pagkadinig namin dito, ganun ang quality sa inyong pagkadinig. Pero kami rito, talagang nasa langit kami. But you know, that is a product of effort. Alam mo kung bakit maraming Kristiyano, pasaway, pabigat, liabilidad, walang naitutulong, hindi na nga nakakatulong, sumisira pa. Alam mo kung bakit? Hindi man lang mag-effort sa paglago ng kanyang Christian life. Kaya kayong mga baguhan sa ministry, you are a new believer, you are new in the church, you want to grow, you want to be a successful Christian, mag-effort ka, kapatid. Oh, sabihin mo ulit sa katabi mo, mag-effort ka naman sa Christian life mo. Oh. Hindi ka ba nahihiya? 2 years ka nang nag-a-attend. Kung ikaw ay anak, mga anak, 2 years na kayong nag-a-attend. Hanggang ngayon, kinakailangan pang, hindi lang gisingin kinakailangan pang may kondisyon ang pag-attend mo sa church. Wala kang effort. Ang parents mong nag-e-effort, paano ka lalago? Oh, halimbawa sa eskwelahan nung pandemic, parents mo ang sumasagot ng mga, anong tawag doon? Parents mo ang sumasagot ng modules. Sinong natuto? Sila. Natuto ka? Hindi. Bakit? Wala kang effort. Matagal ka ng Kristiyano, 3 years, 4 years ka nang nag-a-attend. Oh, yung mga parents mo, laging pag mag-attend ka, laging may kondisyon. Alam, umayik makigimong, no. Alam, may kan anak ko ta. May mga kondisyon. Sinong lalago? Sila. Ikaw nag-a-attend, pero hindi ka lumalago. Bakit? Wala kang effort. Panahon na para mag-effort ka. Magbago ka na. Bagong taon, magbagong hindi buhay, ugali. Oo. Hindi magbabagong buhay mo pag hindi mo babaguhin ang ugali mo, kapatid. Sabi mo sa katabi mo, bagong taon, bagong ugali. Yan. Okay ba? Ngayon, ano ang dapat nating ugaliin? Ito, add. So nakita nyo na yung salitang add. Effort ang tawag doon. Parang simpleng salitang add, pero effort yan. Okay. Saan tayo mag-e-effort? Where should we exert our effort so that we can grow, kapatid? Okay, number 1. Basahin natin muli. Nakalagay sa verse number 5. Sabi rito, and beside this giving all diligence, add to your faith, number 1, lagay nyo na, virtue. Mag-effort ka na magkaroon ng virtue. Mag-effort ka na i-mold ang buhay mo na may virtue. Kung baka sa basketball, mag-effort ka na sanayin ang sarili mo, mag-ehersisyo, i-train ang pulso, i-train ang sense of touch, upang sa gayon ay maging successful kang basketball player. So, you and I should learn and exercise sa ating buhay na tayo'y mamuhay na merong ano? Anong dapat meron ka? Okay. Ano ang virtue? Ang virtue ay ibig sabihin moral excellence. Ang ibig sabihin niyang moral excellence is a behavior
showing high moral standards. Okay? Anong ibig sabihin yan? Mataas na standard. Ang ibig sabihin ng standard, meron kang pamantayan. Hello? Meron kang mga basehan. Halimbawa, okay, i-grade mo ang isang bata. Ang tawag doon is standard. Halimbawa, di ba, may diagnostic exam. Para saan yung diagnostic exam? Para malaman mo yung level ng bata. Naintindihan natin? Tayo naman, dapat meron tayong basis by which we measure our life and our conduct. Okay, medyo hindi pa nagsising in. Di pa nagsising in, no? Moral standard. Ano yon? Okay. Let's define moral. Moral is concerned with the principles. Tignan nyo maigi. Moral is concerned with the principles of right and wrong. Anong ibig pong sabihin yan? Sanayin mo ang buhay mo, ang isipan mo, na sa pananalita, are you listening? Sa pag-iisip, sa iyong conduct, aware ka, ina-assess mo, tama o mali. Yan lang ang dalawang option sa buhay. Tama o mali. Ang may moral standard, nabubuhay siya na ang pamantayan niya yung tama. Ano ang tama? Ano ang tama sa English? What is right? Now, if you would like to be a successful Christian, to honor and glorify God, mag-effort ka na magtalaga sa buhay mo o i-adapt, isanay ang sarili mo na gawin ang tama kahit ayaw mo. Marami tayong gusto na hindi tama. At maraming tama na ayaw natin. Ano ang susundin mo? Yung gusto mo o yung tama? Kung gusto mong tumino, umangat, gumanda, at maging matagumpay ang buhay mo, sanayin mo ang sarili mong limutin ang gusto mo at gawin ang tama. Ang Sunday morning, masarap matulog. Gusto mong matulog, di ba? Sino sa inyo kaninang umaga, mahirap bumangon? Kakaiso na nga awan opisina, kakaiso na nga awang klase, ang sarap matulog. Gusto ko pang matulog. Pero ano ang tama? Naintindihan nyo? Pag hindi ka mag-effort na isanay ang sarili mo sa mga tamang habits, tamang gawi, tamang isip, kalimutan mo nang magtagumpay. Kalimutan mo na. Kasi sa lahat ng bagay, walang magtatagumpay na hindi niya susundin ang tamang pamantayan. May, basketball player ka? Ayaw mong matutunan ang tamang posture, tamang pag-shoot, tamang pag-dribble, tamang pagdala ng bola, huwag kang maglaro. Makakasira ka sa team mo. Naintindihan ninyo? Bilang member ng HBBC, kung gusto mong maging blessing sa church na ito, you've got to have a moral standard. Anong ibig sabihin? Sanayin mo ang buhay mo sa tama. That is moral standard. Tama hindi? Kahit saan, i-apply mo yan. Oo. Hindi. Ayaw mo palang mag-effort na gawin ang tama. Tamad ka. Ayaw mong mag-effort na sanayin ang sarili mo sa tama. Palagi na lang gusto mo. Laki sa layaw, deprox. Sarili mo lang ang nasusunod. Ikaw na lang lagi nasusunod. Ikaw ay anak. Ikaw na lang ang laging gusto mong nasusunod sa loob ng bahay. Kalimutan mo nang magtagumpay. Walang mangyayari. Sapagkat ang tao na nais magtagumpay, kailangan niyang may virtue. Kailangan may disiplina.
Ayaw mo palang mag-effort na disiplinahin ang sarili mo. Kaya alam nyo, maraming mga members, mga believers, hindi nila kayang disiplinahan ang kanilang laman, ang kanilang sarili. Wala na yan. Kahit 10 years, nandyan yan. Baka nga wala na. Next year, wala na yan eh. Kasi wala siyang effort na disiplinahin ang kanyang Christian life eh. Nakikita nyo na mga kapatid. So moral is concerned with the principles of right and wrong behavior and the goodness or badness of human character. Amen po ba? Alam nyo, maraming mga tao gustong magpapayat. Hindi naman gustong mag-diet eh. Ayaw mong mag-diet eh. Ang gusto mo magpapayat. Alam mo, kaya mag-mindset kayo. Huwag niyong sabihin, gusto ko nang mag-diet. Huwag mong gustuhin mag-diet. Gustuhin mong magpapayat. Dahil sa oras na ginusto mong magpapayat, willing kang i-adapt kahit anong diet, pumayat ka lang. Are you listening? Okay, sinong gustong magpapayat? Ayon. Dito, gustong magpapayat. Hindi yung magpapayat for the sake of, gusto ko kasing maging good looking eh. Hindi yun. Magpapayat na healthy. Siyempre, marami namang payat na may sakit, di ba? Yung magpapayat na healthy. Sinong gustong maging healthy? Yun na lang, maging healthy. Mag-effort ka. Gusto nating maging healthy. Araw-araw, lechon baboy. Paano yan mga kapatid? Pambihira. Gusto nating maging healthy. Araw-araw, chocolate. Sabi nga, narinig ko yung isang pastor, high blood ka na nga, chicharon ka pa ng chicharon. Tapos pupunta ka sa ospital, may isip mo, kung nag-diet sana ako. Tamad kang mag-effort eh. Nasa huli lagi ang pagsisisi. Kaya sana itong message na ito, namomotivate kayo mga kapatid. Na bilang isang Kristiyano, yung bang ikaw ang dapat mag-rebuke sa sarili mo eh. Ano ka ba? Ang tagal mo ng Kristiyano, ganyan ka pa rin. Ano ka ba? Ang tagal mo ng Kristiyano, hindi ka pa marunong mag-pray. Ano ba yan? Amen? Ang tagal ka ng Kristiyano. Worldly ka pa rin. May plano ka ba sa Christian life mo? Wala. Tanungin mo yung katabi mo, may plano ka ba sa Christian life mo o wala? Wala. Ang iba walang kaplano-plano. Yung iba nakatingin lang sa akin pero wala. Blanco, mga kapatid. Nakakalungkot, di ba? Tanungin mo yung katabi mo, mukhang ikaw yung tinutukoy ni pastor, ha? Mag-amen ka kasi para hindi mahalata. Pagka tinataman, hindi kasi nag-amen eh, kaya pambihira eh. Halatang halata eh. Ikaw yata yun eh. Meron ba sa inyong natukoy? Meron ba? Bato-bato sa langit, kahit magalit. Wala akong pakialam dyan. Ha? See that? Mag-effort tayo. We must think, act, and speak based on moral principles. So, gusto pa na nating umangat, okay? Ihalin tulad natin sa pagpapapayat o pag-healthy. Okay? Gusto mo palang pumayat. Gusto mong maging healthy. Edi dapat meron ka ngayong guideline sa diet mo. Tama po ba? May guideline ka, ilang cup of rice a day. Para, alam niyo, minsan ito ang problema natin lagi, di ba? Gusto ko nang mag-diet, maging healthy. Gusto ko nang pumayat. Pero tignan mo naman yung rice, mga kapatid. Kulang yung isang kaldero. Bakit? Maganda yung ating nais, pero walang nangyayari. Kasi hindi ka nag-e-effort na gumawa o sumunod sa dapat na guideline para marating mo ang nais mo. Ganon din sa Christian life eh. Alam nyo sa isip ng Diyos, ang ganda nung nasa mind niya para sa iyo eh.
Kaya lang ayaw mo kasing sumunod sa kanyang pamantayan. Parang, building, ang gandang building, ayaw mong sundin yung plano. So hindi mangyayari yung nakikita mong picture. Wala yun. Ganon din mga kapatid, guideline. Moral virtue is a moral guideline of what is right, what is good, what is excellent. Naintindihan nyo na mga kapatid. Magpasalamat tayo sa Diyos. Ang church natin may istriktong standard. May standard ang church natin. Ultimo, pananamit. Meron tayong itinuturong pamantayan sa buhok. Amen. Hindi pwedeng mukha kang kabayo. Meron tayong pamantayan sa mga songs na kinakanta. Meron tayong pamantayan. Amen po ba? Sa ating mga habit. Wala na tayong mga masasamang bisyo. Ang maganda sa atin, good vices. Meron tayong pamantayan. Bakit? Ang tawag dyan mga kapatid, change life. Sabi mo sa katabi mo, change life ka na ba? Tingnan natin, Ephesians 4. Ephesians chapter 4, verse number 17. Okay? Ephesians chapter 4, verse number 17 hanggang 25. Tingnan mo Ephesians chapter 4, verse 17 to 25. Page 1318 sa inyong Bible. Ito, 17. Daytoy nga rod ti ibaga, ken saksyak iti apo, adi kayo kuma magmagnan akas ti panagna, dagiti hentil, lumang pamantayan yan. Iti kinapalangguad, dagiti isip da. Alisin natin yung pride. Hindi yan moral excellence. Idinto anak ko drepan ti pa nakaawat da. Kahit kasi kinakausap mo, alam mo ang matindi, ito yon. Kahit kinakausap mo ang isang anak, alam mo anak, ganito ganyan, hindi nakikinig. Alam mo kung bakit? Their understanding is darkened. Wala. Para siyang isang lupa, itanim mo ang isang binhi na may potensyal na magbunga ng marami, ang problema, yung lupa. Kaya ituro mo ang moral excellence sa isang taong walang Panginoong Hesus sa kanyang buhay, wala kang makikitang mangyayari. Para kang poste ang kausap mo. Kumusta, Brad? Nagbasa ka ba ng Bible? Video mo, pati poste. Kausap ko ang poste. Ayan. Kumusta, Brad? Nagbasa ka ng Bible? Nanalangin ka? Nagbibigay ka ba ng tithes? May response? Wala. Walang buhay Ganyan ka rin. Tingnan mo, preach ang pastor. Amen na yung iba. Nakatunganga ka, tulala. Wala kang buhay nakalagay, tingnan mo, nakalagay sa binasa ko. Tingnan mo anak ko na nadjay. Okay? Verse number, saan na ba yun? Idinto anak ko drepan ti pan nakaawat da. This is the unbeliever. Nakudrep. May, ano tawag doon? May balakid, may face mask. May hadlang. Halimbawa ito, tuturuan ko ang ganda ng salita ng Diyos. Hindi nagsising in sa kanya. Bakit? Barado. Kaya ang isang anak na palaging kinakausap, walang pagbabago, barado ang utak niyan, mga kapatid. May nakabara. May nakabara. Anak ko na dito yung kakabsat. Anaya dayuda ti biag ti Diyos. Yun pala. They are not related with God. Isipin mo ang buhay mo Kung may nagdi-disciple sa'yo, nagbi-visit sa'yo, nagpipreach ang pastor sa'yo, pero hindi ka nag-grow, hindi nagsisingin ng salita ng Diyos, matakot ka sa sarili mo. Baka hindi ka anak ng Diyos pa. Ngayon, mag-ingat ka, huwag ka na lang lumabas ng bahay. Baka madisgrasya ka dyan, mabangga ka, mamatay ka, impyerno ka, hindi ka ligtas. Delikadong buhay mo. Diyan ka na lang sa bahay. Are you with me? Amen. You better get saved.
ano pa? Nga idinto, kinakuning kunana. Kinakuning nga dakadakwada amay puon tinabulsay ka na puspuso. Ano makita? Di pa realize. Nga idinto anapukaw ti amin na riknadan. Nafe-feel nyo ba itong ating pinag-uusapan? Nanunuot ba sa inyo mga kapatid? Alam niyo ba yung salitang nanunuot? So agsag-sagapsap kada kayo saan? Hindi awarik na eh. Kaya nga parang pader ang kausap mo talaga. Kaya alam mo, pag ako rito nagpipreach, hindi ka nakikinig. Ang concern ko lang, pag namatay ka baka hindi ka save Di ba? Nga idinto na po ko ti Amerik nadan, kunana, tapno aramiden da si aagom ti amin na kinarugit. Ngem saan yung nga inadal akasta ni Kristo. Anong ibig sabihin nun? Change life. To God be the glory. Okay? So, kinakailangan mula ngayon, pag ikaw ay ligtas na, dahil ikaw ay ligtas na, anong dapat meron sa'yo? Change moral virtue. Anong ibig sabihin? Willing ka na magpasailalim o magsanay o magpasakop o mag-submit, mag-develop ng mga moral virtues sa buhay mo. Mula sa pananalita, mula sa pag-iisip, mula sa paggawa, sa lahat ng aspeto ng buhay mo, you have to adopt biblical discipline. Mahirap. Pero kagaya ng sinabi ko sa una pa, kailangang mag-effort ka. Willing ba kayong mag-effort? Willing ba kayo na limutin mo yung gusto mo para gawin yung tama? Willing ba kayo mga kapatid? Willing ba kayong mag-spiritual diet? Ayun. E di itapon nyo na yung mga hindi maganda at gawin na natin ang tama. Let that sink into your minds, mga kapatid. Okay? Alam nyo ba, kung bakit kailangan ng moral virtue? Ipakita ko isang angle sa inyo. Nung nag-speak ako sa pulis, sinabi ko to. Kahit sa society, sa government, di ba, we have government, LGU, local government unit, Pilipinas, gobyerno, Australia, Korea, kung nasaan kayo lugar, Hong Kong, may government. Alam mo ang sumisira sa government? There are 5 components that destroy society. Tignan nyo 5 components. Itong ating pinag-uusapan, 7 ingredients that will make you a successful Christian. Ito naman, 5 components na sumisira. Na ang 5 components na ito is basically the absence of moral virtue. Okay? So anong mangyari sa gobyerno kay Amerika, Pilipinas, Russia, kay Hong Kong, Taiwan, pag merong mga elementong ito? Number 1, politics without principle. Na ang inisip ng mga nasa posisyon ay only bad politics na walang prinsipyo. Kaya nakakalungkot, maraming mga nasa posisyon, they are only thinking of the next election. Kaya papogi points ako. Hello? Papogi points ako. Bakit? Para sa next election, mailayunak. Tama? Politics. Hindi iniisip ang prinsipyo. Basta lang masabing may papogi points. Bakuna lang. Hindi prinsipyo ang sunusunod. Ang nasa isip, next election. Ibig sabihin, personal agenda. A good politician is this. He is not concerned of the next election. He is concerned of the next generation. Na ang aking gagawin sa aking buong termino ay pagpapasalamatan ako ng mga next generation dahil sila ang lalong magbe-benefit ng lahat ng gagawin kong proyekto. Aayusin ko ang kalsada, lilinisin ko ang gobyerno at lahat-lahat ng ito para ang susunod na henerasyon
magpapasalamat sa akin. Oh, tignan mo mangyayari pag ikaw ay naandun na wala kang prinsipyo, Politics without principle. Number 2, knowledge without character. Knowledge without character. Anong ibig sabihin yan? Marami kang alam, pero dahil wala kang moral virtue, hindi mo sinanay ang sarili mo na gawin ang tama at mabuti. Anong nangyari? Ginamit mo yung kaalaman mo sa paggawa ng masama. That's knowledge without character. Yaka mo kakabsat, no, agsising in ka na kayo dito, yang tinang point ko dito kakabsat, kat ma-realize yo, ngahan na mabalin, itibiyag nga awan lapulos moral virtue ken prinsipyo asurutan na. Okay? Number 3, business without morality. Anong ibig sabihin ng business without morality? Ang iniisip, magkapera lang. Hindi iniisip kung makasira sa tao. Basta magkapera. Di ba? Yan ang sumisira sa society ngayon. Kaya nga, talamak ang shabu. Bakit? Kasi ang concern, biglang yaman. Di ba? Sergeant, Master Chief Sergeant, shabu. Biruin mo pag nagbenta ng shabu, biglang yaman. What is that? Business without morality. Oh, di ba? Nagnegosyo ka na ang concern mo lang yumaman sa sarili mo na hindi mo iniisip ang kapakanan ng tao. Kaya hindi pwedeng walang moralidad. Hindi pwedeng walang virtue. Oh. Kung ikaw ay professional, nagsising in sa'yo to. Number 4, science without humanity. Science without humanity. Anong ibig sabihin yan? Ang siyensya, ang siyang nagbibigay ng advancement ng ating teknolohiya ngayon. Pero kung ang siyensya, ang mga scientist, ginamit nila ang kanilang galing na walang pro-human, ibig sabihin, without regarding fellow, then they will invent a pill that can kill a baby in the womb if you do not like that baby to be born alive. That is science without humanity. Anong term doon? Hindi abortion eh. Sinisira mo na yung baby doon sa loob na hindi masasaktan ang nanay. That is science without humanity. Kaya tignan nyo ngayon, kung kayo inclined sa science, if you are in science, kayong mga kabataan, kung kayo ay inclined dyan, tandaan nyo ang message na ito. You will not be an asset to the community, but you will be a terrorist to the community if you will be an excellent scientist in knowledge without regarding humanity. Ngayon, ang panglima na sumisira sa ating society is humanity without God. Pihiran niya. Humanity without God. Nabuhay ka na walang Diyos. Ang mga desisyon mo, ang mga ninais mo, ang pananaw mo sa buhay, walang Diyos. So ano ang basehan mo ng moral virtue? Ang Diyos lang ang tama. Ano sabi ni Jesus? I am the way, the truth, and the life. Sino si Jesus? Righteousness. Saan mo i-base ang tama kung hindi ka sa Diyos tumingin at sa kanyang salita magsalamin? Mauunawaan natin, makikita natin ang tama kung sa Diyos tayo tumingin at sa kanyang salita tayo manalamin o magsalamin. Oh. You see? Kaya, if you talk about the need of virtue, mga kapatid, virtue will preserve society. Virtue will preserve the next generation. Virtue will preserve your life on your way to success. Patungo ka sa tagumpay, pero ang wawasak sa'yo, yung kawalan ng virtue mo. Kung patungo ka sa success, ang magpipreserve sa'yo is moral virtue.
Maraming tao, nasa tugatog ng kanilang tagumpay, biglang nasira, bumagsak, walang moral virtue. Are you listening? That's why the Bible is very clear. Mag-effort ka. Pahalagahan mo ang magkaroon ng moral virtue. And all of God's people say? Oh, okay na yun. Okay na yun. Ituloy na natin next time. Were you blessed? Every head be bowed, every eye be closed. Let's reflect on the message today. Do you have the qualities? Do you have the qualities, the moral virtue that will potentially preserve you towards your journey to a successful Christian life? Nasa iyo ba ang mga sangkap ng isang moral virtue o qualities na siya ang magpipreserba sa iyo, na siya ang panangga mo sa mga tukso ng buhay mo, na siya ang iyong panangga sa mga tukso ng dyablo, na mayroon kang disiplina sa sarili? Tayo bang mga magulang, ini-inculcate ba natin ang kahalagahan ng moral virtue sa ating mga anak? Bilang isang mananampalataya, sabi ng Bible, add to your faith. Dahil sa biyaya ng Diyos, may potential kang umangat. Amen po ba? May potential kang pagpalain. May potential kang magamit. Pero kailangan mo ang moral virtue para ikaw ay magtagumpay at magamit ng Panginoon. Being a believer is the beginning, and to have moral virtue is the first step. Add to your faith virtue. Why not you pray today and say, Lord, patawad. Dahil hindi ko pinahalagahan ang virtue. Ngayon, na-realize ko na ang halaga ng virtue sa aking buhay. Tulungan mo akong disiplinahin ang aking buhay na ang aking pamantayan ay ang iyong salita. Dito ako manalamin at sa iyo ako laging tumingin. I will avoid things that are not in alignment to your word. And I will do the things that will only honor and glorify you in my life. Panginoon, help me to be a Christian with virtue. That should be your prayer this morning. Hindi malaki itong ating stage. So you can just stay where you are and sit down and just pray to God right now. Manalangin ka sa Panginoon. Ask Him to help you get changed. Magbago ka na, kapatid. Mag-effort ka. Kumbaga sa pagdadiet, simulan mo na. Simulan mo na ang buhay Kristiyano mo. The things you used to say, you should not say them anymore. The things you used to think, don't think of them anymore. The things you used to do, don't do them anymore. Magbago na ng ugali. Heavenly Father, we are so blessed with this first point of our topic 7 Up. How we have realized the value of virtue today. Lord God, hindi po sana dito magtatapos yan, kundi dito magsisimula. Na uuwi kami at makikita mo sa buhay namin ang bunga ng prinits ng pastor. I pray that every one of us were personally touched with the message today. In Jesus' name I pray. Everyone says? Amen. Amen. Sino sa inyo ang commitment niya, Pastor? Pag-uwi ko, hindi man perfect ang magagawa ko, but I want na ang message na sinare mo sa amin, may resulta sa aking buhay. Amen? Magiging healthy na ako. Kung baga sa diet, papayat na ako.
Ha? Sabihin mo sa katabi mo, papayata ako. Oh, ano ibig sabihin nun? Magtatagumpay ako bilang Kristiyano. And I'm going to have these moral virtues, my guideline in life. My guideline of what is right, my guideline of what is good, my guideline of what is best. Ito ang aking pamantayan. Alam niyo, madaling magdesisyon kung may guideline ka. Naintindihan niyo yan? Di ba? Kayong mga nasa construction, napapadali ang pagtrabaho kung mayroon kang tamang gamit eh. Na yung gamit, siya ang mag-guide sa'yo. Tama ba ako? Work goes faster with the right tools. And the purpose of tool is guidance. Alangan nga de, tabutoon ti isementom. Hamo isemento, tabutoon. Ngamtiin ka pa nagsemento, masapol mo't butoon. Di pa nag-tiles. Ha? Apay DJ, lubid ti tiles mo? Iyan? Pero kasapulam ti lubid, no, ag-tiles ka, kasi isut guide mo eh. Naintindihan niyo mga kapatid? Kailangan niyo ang Bible para magtagumpay kayo. Virtue. Virtue mga kapatid.